Karga-karga ang anak. Maagang pumila si Aling Cheche Estabillo sa medical mission sa Barangay Tinajero, Bacolor, Pampanga nitong Sabado, January 28. Kasi may mga sakit po yung mga bata, uso po talaga ngayon. Pasalamat nga po kila nanay at sa pamilya Pineda dahil may po sila ng medical mission, malaking tulong po yun. Dahil po yung mga tao walang pera, walang kakayanan magpagamot, magpa-check up kasi mahal ang bayad. Kaya malaking tulong po talaga ito. Nagtungo rin sa medical mission si Lola Lorena Damayo. Unang araw pa lang ng 2023 nang siya ay maospital, kaya sinamantala na raw niya ang pagkakataon upang makapagpakonsulta ng libre. Unang-una po sa lahat, makakatipid po. Tapos pwede ko pong hingin yung mga gamot na iba ko sa kanila. Tsaka magkaroon po ako ng second opinion. Like po ngayon, nalaman ko na kailangan kong talaga sa specialista sa kidney. Kumukuha rin po ako ng second opinion. Tsaka sa katulad naming mahirap, gusto po namin ng mga kahit po libreng gamot. Dalawa lamang sina Aling Cheche at Lola Lorena sa 2,500 residente ng Tinajero at Karatig Barangay sa Bacolor sa mga nabiyayaan sa medical mission ng pamilya Pineda. Naibahagi sa mga benepisyaryo ang libreng konsultasyon sa iba't ibang sakit, check-up sa mata at libreng salamin, bunot ng ngipin, tuli, pedya at libreng gamot. Karamihan pa rin po talaga related sa mga lifestyle diseases, no? Yung mga mataas na sugar, mataas na cholesterol, no? High blood. No? So nagiging opportunity po sa amin yan. Although meron tayong ibinibigay na gamot, nagiging opportunity para sa amin na ma-educate yung mga kababayan natin, no? Na ano ba yung tamang pagkain, ano ba yung tamang exercise, no? Kasi alam naman natin, hindi lahat meron pong opportunity, kakayahan na bumili ng gamot, no? So, magpa-check up. So, lalong-lalo na po nung pandemic, no? So, hindi sila makalabas. So, kumbaga, pag titignan ninyo, parang naipon, kumbaga, yung mga sakit nila na supposedly 2-3 years ago pa nila dapat finalo up, pero dahil nagka-pandemic, hindi sila nakapag-follow up for a very long time. So, hindi rin unusual na yung mga laboratory results nila ang tataas. Lubos na ipinagpasalamat ng mga opisyal ng Bacolor ang medical mission na inihatid ng pamilya Pineda sa kanilang mga kapuspalad na nasasakupan. Para nakikita natin talagang ang pagtulong galing sa puso at talagang taos sa puso nila yung pagtulong. So hindi naman kailangan ng politika, hindi kailangan ng eleksyon para tumulong. Ito'y araw-araw na gawain na po natin. At siyempre sa tulong din ng mga Pineda, lalo na yung ganitong mga proyekto. November 2022 nang simulan ng pamilya Pineda ang pag-ikot sa lalawigan para sa kanilang medical mission kung saan umabot na sa 17,000 na katao ang bilang ng kanilang mga natulungan. Ayon kay Board Member Mylene Pineda Cayabyab at Lubao Mayor Esme Pineda, ipinagpapatuloy ng kanilang pamilya ang pagtugon sa pangangailangang pangkalusugan ng mga Kapampangan na matagal na nilang nasimulan. Tama ka, sana i-grab nila yung opportunity ito. Huwag silang matakot. Para sa akin, mas magandang malaman mo ng mas maaga kaysa it's too late na mas malaki, diba? Mas delikado ang buhay pag late mo nang nalaman ng sakit, mas magastos. Lahat ng bagay pag nalaman mo ng mas maaga, mas madaling solusyonan eh. So, sana grab nila yung opportunity na yon na makatanggap ng libreng serbisyong medikal sa aming programa at sa programa po ni Nanay. Hindi lang naman tayo sa Lubao pwede at dapat magserbisyo. Siyempre po, pare-pareho tayong Kapampangan. Kaya ito programa po ng pamilya namin at siyempre po tulong din to sa iba pa na mas nangangailangan. Para po mas marami tayong matutulungan. So, ito talaga yung kailangan, di ba? Siyempre, dapat mas malusog ang mga tao para at least nandito meron silang lakas para mabuhay at para buhayin din ang pamilya nila. Kaya ito naman, asahan ng mga Kapampangan. Tuloy-tuloy po ang pagtulong po namin, lalo na ho sa mga may sakit. Para sa mga kapuspalad na sina Aling Cheche at Lola Lorena, malaking bagay daw na matugunan ang kanilang pangailangang pangkalusugan na hindi nila kayang tustusan.
Nagpapasalamat po kami sa katulad namin dito sa Barrio Tinahero na tinutulungan niya kami. Kahit po anong busy nila. Alam po naman po natin na busy sila sa mga gawain para sa panlalawigan ng Pampanga. Pero nabibigyan po nila ng pansin itong aming komunidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News, atin to.